yung sa yung binabato nila habang may lumilipad na or video. Just to know this time. Ala. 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 Mamay iwan. Parang sa dati gusto yung dati. Ang ganda mo to. Parang sa dati gusto yun eh. Wait. Kay. Lagi Range Rover. Yan, Korean. Lang. Beka. Yan, be. Oh! Delikado yan. Baho mo. Puno na rin tita. Okay, no problem. No problem. Anak ng ano na. Ha? Bango. Babang ka. Nakabango naman eh. Sadya. Parang yung diretso lang pwede mo ilagay sa turon. Oh, masaya na. Masaya na. Magpakinig. Magpakinig po, uy. Masaya na si ma'am. Ang simple happiness si madam. Diving na tita. Yun, doon sasakay. Oo nga eh. Picturean mo ako, Neng. Tita, dito kaya! Nakakita yun, dito kayo! Hindi, may pangalan din. Hindi. 여기 물. 아빠 이따 씻고, 이따 저녁에 오고 하다 여기 앞에 치지. 예.
Anak, halika. Dito na lang ako. Iwanan mo muna yung ano para di pangit. Bigay mo muna kay tita. Picture mo din ako kuya. Picture ako muna sila. Yung kita yung anak. Wala dito nga. Sabi ni tita, te, uulit ako. Umuha na nga ang mga margins. Parang nasa lipalaan. Ang kabalan. Bus E? Yung mga overrun, di ba dito gawa yung mga branded stuff? Aha. Yung nga, sa mga... Yan, ito muna pa sa lubong area, first floor. Hello? Para hindi na tayo mag-aano. Tea. Pe, we don't... Tea na? Tea. Tea na? Tea. Tea na? Mango tea. Ang daming sasunod. No sugar. Ang inyong gamit, sa harap palagi. What's this? Mango. What do we throw there? Hey, you try this. Come on. Masarap yung G7, tita. Yan ang kanilang... May coffee din. Alin ate? Difference up, difference. Okay. Bumila. Chocolate? Okay, Vietnam eh. Ayun mga jiwa din sila. Saka ano nga, Nakapasalubong ko kay Papa. Nalinggang ko yan.